Mayroong 9,496 na accredited hospitals ang Philippine Insurance Corporation o PhilHealth sa buong bansa. Pero lumalabas sa nangyaring pagdinig ng House Committee on Health kahapon August 24, 2021. Isa sa mga naging daing ng Philippine Hospital Association o PHA ang kawalan ng representante sa Board of Directors ng PhilHealth. The administration of due process. We want a third party, unbiased and impartial, or the implementation of a jury of medical experts. The representation of our healthcare providers in the PhilHealth Board. Ayon kay 1st District Nueva Ecija Representative Estrelita Ging Swansing, hindi na umano sana nakaladkad pa sa publiko ang problema kung nagkaroon ng konsultasyon ng PhilHealth sa mga medical practitioner at PHA sa paglalabas ng procedural claims batay sa PhilHealth Circular No. 2021-0013 o ang Temporary Suspension of Payment of Claims. Hindi po ba pwede para kung meron kayong harmonious partnership, hindi po ba pwedeng konsultahin natin sila? Sagot naman dito ni PhilHealth President CEO Dante Geran, tinatrabaho naman anya ito ng mga regional director ng PhilHealth na tumatayo ring liaison officer sa kada distrito na may healthcare provider. It has always been my policy that for partners, there should be always, the communication line should be open. And the reason why we have officers in the regions, because these officers would not just be signing document, but to make liaisoning with the healthcare providers. No? Hindi na kontento ang mga mambabatas sa sagot ni PhilHealth President Geran. Sa kainitan ng usapan, lumutang ang pangalan ng isang Marlen Padua na isa umanong ginatawan ng healthcare provider. Pero ayon sa PHA, hindi umano nila inirekomenda ang nabanggit ng PhilHealth para maging kinatawan ng kanilang asosasyon. The incumbent board member is BM Padua, Marlene Padua. Ano po siya? Baka sinasabi nyo lang na doktor siya pero hindi siya representative ng healthcare institutions and professionals. Baka doktor lang siya. Hindi kaya? Kung baka we can ask Dr. Almora then to confirm kung in-endorse nila. Dr. Almora? Hindi po namin po in-endorse. Bunsod nito, naging palaisipan para sa mga mambabatas kung papaano ang patakaran sa mga appointee ni Pangulong Rodrigo Duterte sa Board of Directors ng PhilHealth. Giit ni Congresswoman Tan, kailangang maging malinaw ang batas na mayroong dapat representanteng nominado ang mga healthcare provider sa bansa. Yes. Sec Duques, if we may know, sino po ang nag-endorse kay Dr. Padua to the office of the president? Kasi, di ba, that's the process. A certain organization, recognized organization, will endorse it to the office of the president, and the office of the president will select among those endorsed names. Yes, Madam Chair, you are right, but also the GCG. I think if I'm trying to look at the provision. Bukod sa kawalan ng representante sa BOD ng PhilHealth, duda rin ang ilang mambabatas na walang court order para suportahan ang paglabas ng temporary suspension of payment claims ang PhilHealth na kontrolado daw dapat ng quasi-judicial body. Ayon kay 2nd District Marikina Representative Estela Kimbo, maaring maging ang kote ay hindi nakikita ang rasyonal na ipatigil ang bulto ng claims ng isang ospital na maaaring makaapekto sa operasyon nito, lalo na ngayong pandemya. Ang ibig sabihin nun, no courthouse has found sufficient legal basis for doing so. Kasi siguro naiintindihan ng korte na malaking problema kapag nagsususpend ka ng claims payment sa isang hospital na malulumpo ang cash flow ng isang hospital, na hindi mababayaran ang sweldo ng ating frontliners, na hindi mababayaran ang utang ng mga hospital at magsasara ang hospital, especially now na pandemic, malaking problema. So yun po lamang, Madam Chair. Sana po pag-isipan lalo ng PhilHealth kung ano ba talaga ang layunin dito po sa pag-issue ng TSPC, and at the same time, how wasteful this would be. Paulo G. Santos, CLTV News.